Wow! Ooh! What the? So, aside din dito, sa among unang yatuan, napadali masabog no. So mo to no, pagka ingon gali nato og Claveria, ang una gyud nga una sa mga rider is ride, bangkingan, chill ride. So karon guys, falls ang atong ano, i-try nato ang mga falls sa Claveria. And this is my first time din na makapunta sa falls ng Claveria. Kasi nga yung nasa isip ko ay kapag ka Claveria, rides, bangkingan, yan lang inasa isip ko. At sa daan pa lang ng Claveria ay grabe ligig kay kalami no. Claveria gani, di ba? So basta Claveria sa dalan parang kumbaga sa dalan pa lang imong pangagi ano, busog na kayo ka. Sa ongoing na ta sa Taguluan, and after sa Taguluan is Villanueva. Let's go! At narating na nga namin yung Villanueva at nakapagpasya kami. Na dito na bibili ng iihawin namin at dito na rin kami mag-aagahan para hindi kami maabutan ng gutom sa daan. Boundary Villanueva at Claveria. Wala sila. Biyan ako nila. Mali nakatsada sa videographer kaya kapabilin yun. So ayan, going na tayo sa falls na pupuntahan natin. At kompleto na rin tayo. Carlos, Daniel, Ken, Mark Rods, Sherwin, Roland. Alright, tara, kompleto na ta. And dire-diretso na talo. Ang falls nga mong atoan is ano gid siya kanang wala pagid ko sa kad nakaadto no. So although sige na ko balik-balik diri sa Claveria, namatay nag-una si Vince. Ayan, shout out Vince, og siya ay nakabalo sa area. Og siya pinaka-guide nato karon. Let's go. View deck. Alright. So ayan, diring straight pa Dragon Tail og diri ta patipas no. Padawag ta dire. First time na ako mawagi din eh. Uy, rough roads. Paglaom. Sira-sira yung daan par. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. So actually, ang pinaka-plano gidong tanamo is mag-overnight. And then, magdalamig tent. O nalangid mo sa barangay, no? Kung pwede rin mo overnight. So, ang ilang advice is, dili daw siya pwede. Kay delikado daw kay sabi na karon ulan-ulan tapos falls sa mong adtuan mukalit na daw kadako ang tubig. Diag yun? So ayan, dumating na nga po kami. Pila daw kami minutes ang baklayon? 20 minutes baklay? Ay! Basic. Ikaw na sa bandiri. Ang pinaka-baklayo namo is 20 minutes baklay. Bago na mo maabot ang falls. So, nabili na ta. Oh shit. Motong falls nga mong kuano liguan. So Claveria. Og mo nito mga kauban. Ano to magcamping no? Wala ni sugot ang barangay. Dili nga kuan bre. Kuan. So para maabot na mo to
So moagi sa media sa ubos no. Di nga dalan padulong dito. And then maabot na mo tong falls. Hoy na akong sa hoy na akong tail. Da. Toro. Adi ako siya. Kaway. Hey! So dili kay siya ano no, kumbaga virgin pagid siya nga falls kay dili kay siya ganian. And hopefully ano safety mi diri. Tropa. Hey! Ando yan, ay bangag. Kaya huwag sa wow! Wow! What the? So, mo ni ang falls nga mong gituyuan diri no. So, walay tao. I love Claveria! Woo! Oh, sweeto kayo ba? Ay, ano natin? Ito kayo? Ito kayo! Wala, topan magina ron, buson magina. Ha? Rasa na? Ay, siyempre. Para rin sa kuan. Sinugba na to. Ay, sinog ba? Wala may screen day ba? Wala screen ba? Cowboy style ba? Mula ka na buo gamito na tayong screen. Opo, lisan. Muli kuan. Stick sa kuan, bayabas. Bayabas lang sa kalam. Dito ang setup sa Sinugba. Tapos na patay tropa dito katambay. Yan, itong buhay, itong pagalungan. Tiwan? Oo. Ay, dito na rin karon rin. Ganda sa pinato ba? So, since wala may tadtaran, so ka na itong buhaton tadtaran, no? Mahiluan na siya diya. Oh? Ano na hiluan, no? So, mo ito yung buhaton na ito og tadtaran. Oh, ano? Hiluan na na. So since bugnaw ang kuan, bugnaw kayo ang tubig. So muna mong gihim mong refrigerator no. Alawar ko na. Pak. Nabadiyo. Nabadiyo. Oh. Wow. Ground na to. Di mo maintindihan kung ba't ikaw napapagpan ng halip ng kamalasan. Tinapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan ngunit. Oh guys, nandito sa ubos ng part no. So makita nyo sa likod, muna itong pinaka-falls. So try na mo mabuton itong dito para may pakita na mo sa inyo kung unsa pa itong naapa dito sa unahan. Alright, so tara. So yun lang nga kay, kuhan na ba na? Tigyas. Ito, murag kuhan gyapon na, pulos gyapon siya. Nagamay. So dili pagigay siya kuhan sa mga tao no. Papagigay siya na explore ba. O bihira na lang siguro na yung makalaag diri nga mga taga-laing lugar no. Siguro taga diri siguro. Pwede pa. Mga ni diri.
Lo, gwapo diyo. Lo. Ay. Gago. Nilos ko. Hala, wow. Tanawa guys. Tanawa. Wow. Tani mo. Oh, napay siya yung mini swimming pool dere. And then dere sa unahan na pod. Napod siya pababa. So, grabe. Grabe guys. Ano gid siya? Ingon ginao siya nga hidden nga sa pano. What a nice place, di ba? Nagkira kaya guys, oh. Sulit tayo, sulit. Sulit kaya kumuha kami dito. No entrance fee! Oh, wala pa entrance fee, di ba? Nagkaroon na mo guys, para sa inyo guys. Para makita ninyo kung unsa mong diyan ni dire. Lo. Wow. Wow, oh. Hala naman noon. Ooh. What the? Masabog pa ni. Masabog pa ni. Oh, ikan dito sa falls nga taas. So napay isa kahabog. So, tanawa. Wala lagyan man man. Pwede dalan. Pwede man, lukso. Yawa dito eh. Wow! Ano dito kung ano? Oh guys, sulit kayo, grabe. Tawa ron sa nakahabog oh. So, aside dito sa among unang yatuan, napadali masabog no. Tawa, pwede kag. Uy, ay pagkakit sa dara. Uy, ay pagkakit. So first time na ako ni makita nga nino. Ug tungod sa kadagan pulos dire, so malingaw ka. Tanawa. Wow, grabe. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaraw, umulan, umaraw, umulan. Ay, hindi kayo pag-abot na mo. Oh, syempre, mahapon mo din ngayon. Oh, tara, mangilo sa ta. Mga plastic lang wala itong sigurohon. So, thank you for this wonderful falls, no? Sa mga next na video, bang-abang mo no, kay dagan pa tayo doon yung mga sapa, falls, galing ng mga trip, simple lang na trip ba? So, na yung mga daan diling ako ano. Eh. Pagkalata lang, practice sa gino ka. Dire nyo ibutang after na makita ninyo nga video. So, na basura na ibutang na mo dire. O, dire nyo ibutang ang mga basura. So, dire pwede kalat-kalat. Kahit pa sobrang busy ng buhay natin, mahalaga pa rin na humanap tayo ng mga bagay na makapagpapasaya sa atin. Hashtag we only live once. Daghan kaayong salamat. Bye!